Ladies and gentlemen, tanang itong ma-achieve yun. Uy, ang sash karuntuan na di ay sa bilbil. Abi ko pag bilbil. Sige, habi. Aniyan na may gala. O syempre, more match performances sa atong heroes Yeah. of din nila sa KHS Super Bowl Bumper Out. Alright, hi guys. Welcome to Bitong University YouTube channel. It's Saturday today. Unsa oras? Almost 2 p.m. na nagbaranggayan din na buntag sa Santa Cruz. And wala na ko ng video pero nasa stories ako i-try og ipakita karon. Ano sa taas? Rock and roll! Oh yeah! So mga 2 years ago karon ako na pud balik. Kaya na-realize nila nga lahi ra gyud ako. Grabe gyud ako, perti gyud ako kay ko. Perti lagi grabe gyud. So sayo ko, so na-rehearsal. Actually medyo okay ram ko sa event. Medyo kanilang nagig. Struggle kayo kay dapat naka-costume ko kay ilang peg karon mga superheroes man. So ang gipeg sa ako, are you guys ready? Ang gipeg sa ako kabalumon sa Aquaman. Aquaman, swift and powerful monarch of the ocean. Aquaman, king of the seven seas. So ing ana ang big. So karon ani nga video atong tanawon kung ma-achieve ba nako na siya nga costume. Burag pili na ko burag goldfish ang may tabo ug putiti. So mo niya tong i-achieve niya. But for the meantime, rehearsals muna. Tapos later ato ta sa dressing room atong tanawon kung na-achieve ba nato ang atong costume. Ladies and gentlemen, tanang itong ma-achieve yun. Uy, ang sash karuntuan na di ay sa bilbil. Abi ko pag bilbil. Sige, habi. Aniyan na may gala. Aquaman 1980s. Aniyan pilsar. So naitabo penguin. Ngayon mong kalaban. Bangan sana ako akan berpegang kayo. Pak ayuya dahil si Kuan. Single, double, then tabird. Titi. Pagana ko sa kaliskis, ang gwapo niya lang Pagkamugna. Pagkamugna. Lagi ako sa ganahan ko sa Arba Bay. Hindi mo man naka-glasses si Kuan. So hindi mag-glasses si Aquamanan. Naguro naman siya kumahan siya. Hala, blur akong pananaw. Sige lang, kin 1985, bigard lagi itong salida. So napagay kulang ang akong gloves o boots. Ay, naka-gloves and boots. Atong belt. So tatong comment below kung na-achieve ba yun or ang hitabuan na mo ng Gold Star. Ang Gold Star na si Aquaman. Matcha dancer. Tapos, para medyo cute siya. Sample lang. Pero nila ako ay malulog po ito. Comfortable.
Kaya ba? Naka earrings, naka extra. Ako din. Ang isura mo, sudra, sa imong ang earrings. Yes, kung sila ang pamiliwa pa. Ladies and gentlemen, atong tanaw na ba na ang guantes? Okay. Sige, pakita. Tenteren, paubos. Pakita sa ubos. Tenteren, ang butas may gala. Saka. Ha! Sulong na tong... Kapas din ka. Pagkumanan ni... Siguro sa utility mo rin kami. Pagkumanan ni, magkuhan din ta sa utility to sa bowl. Ako yung mo, nagmega. Oo, naglahin naman ko. Dado rin din siya mo. Kana di paligya sa mic. Kung sila Stephanie. Ha! Di sa ko kabalo kung muro sa ko si Robin. O si Juan Robin. Robin. Si Batman ang Robin. Si Batman dari Robin. Basta. Para sa mga lagom na mga bawol. Ito ba yan? Sabi. Ito ko, muriate kasi. Nagbuha mo siya sa kaso. May kuwan. Ang yakin na siya? Mas alam na dito rin ako. Uno man siya dili. May man kay gawin pa man. Yung mo na yung tubig? Dili, no? Wala na. Kaya nga mahulog din. Ipit lang, ipit. Ipit lang. Ay, ko ano. Isa ka Katawan. naman yung dili. Katawan. Okay kayo? Ako rana niya. Slide dili. Britan na baya ang buko kay Laulo. Papa mo okay pas all right Marge. Comment below Praise the Lord. kung na-achieve ba. Praise the Lord. Ang katong mag-o naman ito yung kanay goldfish man eh. Oo, sa Mega. Goldfish. Kaya na si Kwan siya pakita siya. Muna isa gina nagbuhat sa costume. Kaning gikotin niya ang iyang mga Kwan. Pakita Kimby. Kaning iyang mga Kwan man isa. Kanang rash guard man eh. Tapos ibutan niya na kuti kayo. Para may ngimbis ba? Para bura sa gimbis. So tilapia ang tabo. Siya ang wala na. Thank you. Goldfish. Si Pare mo. Althea, pangutan ina kay number ni Althea. Sa iyan, hindi ka lang t-shirt. Mga natin ko. Tauran ka to sino? So na goldfish. Ano daw ang mga lalaki? Kita ko mga lalaki dito sa Saraga. Dito. Ah, sige ka lang. Nakuha naman di ba na matagak? Tanabay tayo nga nang itaw ko na kahit sa ako man. Hinain kayo. Mo ba yun? First time sa akong hosting career na ang break na sa gawas na ghost ko. Gay, aha mo na pangutang ana. Digid dili. Wala ko gay. Kani mo mga kuwan. Kani mo PC, kani mo. Uy, kuanta mo. Ay, thank you kayo. Praise the Lord. Nagkabaluan hanggang pa mo. Medyo buros ko may gana. Sabad ka niya. Nag-confirm ba yan mo nawa? Kaya na so, nagkaliskis so. Kuha niya felt tape. Felt Bakit tape. decoration ba? Oo, di ka ba mainit? Sana daw. Tag-gloves tayo nga nang sa CR ba? Kaya mo, gamit kayo ba? Si Karen, get ay, wakit ko. Hindi na nakatubig. 5 katuig eh. Wala sa
before mi magsugod, dili lalim niya akong gibuhat ni Mami Marge sa tinananay lang aning reunion. First time na mo nag-host, nga amo mga underwear nasa gawas. Yes! Ang iya, ang bra, ang ako brief nasa gawas. Pero Bern, muna niya akong masulti sa imo partner. Ayaw na lang og palag, kay doble ang atong TF harong gabi. Duble ito taligbi. Doble ang atong talent fee. Mo ba? Ay, dili yun lalim ang atong gibuhat. Dili lang ka host, mascots pa yun ta karon. Oy, dili ko nagpasipsip ha. Orange ko karon, ororama ko karon. Ano di ay? Wala di ay po ang kaisano. O kaysano galing, o mo galing, nag-uban ng doha. Itry na natin ipawin kung tinoon mga excited at dami. Taas mga kamay, taas mga kamay, taas mga kamay. Yeah! Wow! Kalaban ko yung anak ka sexy. Ayan na. Oh! Munang gitawag na ito nga. Yeah! Thanos! Hanap ni Thanos, si Thanos! Ayan na. Oh! Para makita yun na ito. Alam ka. Ha? Kompleto. Avengers. May Justice League ani? Wala. Di ko kabalo kung helmet ba na o kalhak na magipalin. Okay, o posta. Ready? Ready? 1, 2, music, come on. This a me, so come make me dance to the song, yeah. Girl, you pretty like Nokia. Are you a Miss Patty, yeah? You know I said the girls say me come. If you don't wanna- Get it,